Saken sumbaiyak kumplito, saken swata akirapang nagumit pangangarig umbala alukes iyan. O gaid na matatag ako sa daray nun, umbala alukes akin. Kay giraan awid akal akin, pantag ko kapaganad sa ilmo, naman din adi katawan umbala alukes akin. Sabapro, napiangunutan akin din mambu subaya ag ginawa ko. Taman sa igira ag niya ka umakko sa walay, nadiyakan din ka umaan sa walay si inakulay. Katumuon yan, aba din di makapamanip-panik kung mga siringan ami, adi sa bahon yan mambiat ko agama Islam. Sabapro, tunganay din amya buro, suot takakan, tunganay din amya libog, suot takakan, nasiya ko din di makapangunot-unot ko mga bulayok akan, taman sa siya ko din firmamente sa mga ala asisir. Na ayalimurakan mo Allah, na adin abulayok ka akan, apagatim sa seminar, namyak kay sa alungan, nasyagadan ako niyan, kukilid akarsada, napyakaunot ako niyan. Piyakaunot ako niyan, kudiiran ni seminaran, naayakan din kaya suldan, naayami din kaya suldan, adi wasyat ang kutuwa ulama, wasyat ang kutuwa ulama, nasukaturo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naaya mala pagulugan ko naraka na sumanga bai, adiran sa pangan sumanga auratiran, sa iko mga mama, akana ubayran mahram. Nasudin sukyan naggakuron, namya akar akan sa ulo akan, nada akong mong akan, natiyulungan akan, subang kalahan, natunganay din, amaligat na gumabuba, na inilay akan, susaruar akan, natito din, kumaligat, namya kasdusnong ako din, sa tunganay ako din, amyaya, nagutunganay ako din, amyalag. Sabapro, naudag ko bas makunot ko bulayong kaakin, Uda ko bas makaunot ko bulayong kaakin, amyatin sa seminar, nadikudan ko tukawan, mga galabag akin, na maratabas, agus sa mga kandiditaran akin, sa badibit, Nag-uisa ako din, akulog sa ikon naraka, aapoy apsong gayaw, na kagidin ang baling kami, na di din maadas sa pamikiran akan, panon ikapahambangalaakan sa ditaran na Islam, taros agin ka na akan, so mga rarata agalabag akan. Ginkan akan sa mga rarata, agalbag akan aguso ka at wiko kuduang balal kasakan kaadin akaturo asa adin amiyatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asu kasusuat o Rasulullah nasarta kasusuat umbala alukas nasa din sa rarangit to Allah nasarta ararangit o duwa ang balalukas. Nalagit ang maragan ko ginawa ko, amya kay sa alungan, natipangan akin, at tumarog ako sa walay, kamalo ako malag ko katuro ulama, gudi akan di pamatian, so hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nadamatay, namyunis si cellphone akan, na adin ako lingon na inilay akan na supligaw-rakan ipkuling rakan nakyaptan akan sa cellphone akan na sumbagan nakyatad man akan so katuro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supit na natuturugan nasa din sa tao apo niyan so tuturugan apit na napimurkaan no Allah sallallahu timurkan o Allah subhanahu wa ta'ala namiyat tago sa ginawa ko aubag ko sumbaga sukuling kamapad ako ko pimurkan o Allah na dayon amin ibubakan din sulimakan amaawid sa silpon.
na sa oras ito namiyak kasindit ako, sa oras ito namiyak kasindit ako, sa sangkat kasindit kamataan audi ako taubat ko Allah na mapadaw din ko mga tao sa neraka sa sarta amiyak kaguraw ako ya Allah ya Allah. Sa sarta amiyak kaguraw ka ako din sa taros adya ko di mga pamangni sarila ko Allah ya Allah. Sa sarta adya ko di mga pamangni sarila kulangon umyangan dudus ako ya Allah narilan ka lang kang sumayangan dudus ako ya Allah napakalidisan mo ka naraka ka nagpapakasulid ako ka kusurga ka kaiman to, nang ganag ka na din sa mga rarata yang nalabagahan na isang biyak noon na sa mga kang galagag sa magya. Ya Allah, narilayan ka, nagpapakasulit akong ka, kusurga ka, amin. Wahya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.